So hello guys, sa dart na to, tatlong laro dito, di pa ako natalo. Nung una, yung may-ari sa bahay na to. Pangalawa, yung bisita, malayo pa yung pinagalingan. Pangatlo, yung isa sa pinagkatiwalaan dito, puro ko natalo. Ngayon, ang i-challenge ko, yung gumawa nito. Kung matalo ko pa siya guys, Grand Slam. Kaya, manood kayo. Pero, please subscribe my channel, Call TV. Capital Key UL TV. Call TV. So guys, practice muna ako guys ha. Years later. So guys, simulan na kami ha. Mano? Ano, 20? Yo. Bakit? Muna ako? Kaya ako. One eternity later.